Good evening, ma'am. Lesson 10, Prevention of Toxicity. Presenter, Mark Toby M. Sagandoy, Section 3CRI-A1-8. Lesson Objectives. Describe the types of poisons and poisoning. Describe the signs and symptoms of poisons. Describe the ways how someone can be poisoned. Describe ways to eliminate poisons in the body when the person is conscious or unconscious. Before natin i-describe yung mga types of poisoning, alamin muna natin kung ano yung poisons. Yung poisons daw is any substance po siya na nagko-cause po siya ng severe damage sa organs natin or sa body ng isang tao. Ito ay nagko-cause ng pagkamatay ng isang tao through ingested or yung nakakain natin or inhaling, breathe in o yung nahihinga natin, then yung nai-inject sa ating katawan, tapos yung mga na-absorb ng skin natin. Yung poisoning naman, ito yung injury na or pagkamatay ng isang tao through the swallowing or yung nakakain din natin or nalulunok, then yung inhaling, touching or injecting various drugs, chemicals, venoms or gases. Yung poisoning inakukuha natin din sa mga chemical gaya ng mga gases, tapos yung venoms po. Tapos dito pa, sabi pa dito, many substances such as drugs and carbon monoxides are poisonous only in higher concentrations or dosage. Yung mga substance daw po na drugs and carbon monoxides are poisonous po. Ito ay mga naging poisonous ito pag yung mga substance na ito is nagiging mataas yung dosage nila or yung mga concentrations po. Tapos in other such as cleaners are dangerous only in ingested. Sabi pa dito, yung iba daw po na panlinis or yung cleaners na panlinis natin sa loob ng bahay or sa lababo is mapanganib po yun. Nakukuha daw po natin ito through ingested or yung nakakain natin. Then yung children are particularly sensitive to even small amounts of certain drugs and chemicals. Yung mga bata daw po is particularly daw po na sensitibo sila sa mga maliliit na amounts, kahit maliliit na amounts man yan ng drugs or chemicals. Then yung children is mostly sila yung mga napopoison sa cleaners. Kasi yung pagkabata nila, hindi pa nila alam kung ano yung kung iyon ba ay hindi dapat kainin. Mostly silang na poisons through the panlinis natin sa lababo kasi yun lang naman yung nai-encounter nila na madalas na cause ng pagka-poisons ng mga bata. Then, punta na tayo sa types of poisoning. Meron po tayong apat dito. Microbial poisons, animal poisons, plant poisons, and synthetic poisons. Yung microbial poisons daw po are produced by microscopic organism such as bacteria and fungi. Yung nagpo-produce po siya ng microscopic organism ng fungi or bacteria daw po yung microbial poisons. Tapos meron pa sinasabi dito yung botulinous toxin, for example, is produced by Bacterium Clostridium botulinum and capable of inducing weakness and paralysis. Sabi dito sa microbial poisons daw din po is nagko-cause po siya ng pagkahina ng isang tao or pagkaparalisa. Ito po. Then yung animal poisons po usually transferred through the bites. Ito ay usually nata-transfer yung poisons nila through the bites or yung paggagat ng animals sa atin. Gaya ng snake po, yung pagtuklaw ng snake or anumang nakaka-poisons na animals. Ito po yung mga example niya. Spiders, octopus, fish, scorpions, frogs, and snake. Sa plant poisons naman po,
are toxins produced by plants. Nagpo-produce din pala ng toxins yung plants. Example ng toxins is IV. Example ng toxin sa plant is IV. Yung IV is kind of plants din po siya na poisonous din po. Then yung synthetic poison. Synthetic poisons responsible for most poisoning. Sabi ko nga po, dito is responsible siya or madalas po na ito yung nakaka-poison ng isang tao. Gaya po kanina na sinabi ko, yung mga children po yung mga madalas na napo-poisons dito. Then synthetic refers to chemical manufactured by chemists. Yung synthetic daw po is chemical po siya. Then such as drugs and pesticides po. Yung pesticides yung mga nagagamit natin sa farm. Then as well as chemical purified from natural sources such as metals, cosmetic, pharmaceuticals, and hydrocarbons. Yung synthetic toxins is nag-i-include siya ng pesticides. Yun po yung nagagamit natin sa farm na pangpatay natin sa mga insekto. Then yung household cleaners, ito po sila. Yung palinis natin sa bahay. Itong apat na to is usually ito microbial poisons, animal poisons, plant poisons, and synthetic poisons. Usually ito ay natural poisons lang po sila. Then describe naman natin dito yung mga symptoms and signs of poisoning. Dito ma-identify natin daw yung mga tao pag na-poison sila or nakikita natin yung mga signs ng na-poisons na tao or mga symptoms. Lower level, if any, of consciousness, altered mood, lethargic, static. Yung lethargic po, yung pagkatamlay po ng isang tao. Signs po yan ng isang na-poison na tao. Tapos violent or hostile, different breathing rate. Dito po nag-iiba po yung paghinga ng isang tao. Isa po yun sa isang signs ng na-poisons. Increase or lowered heart rate. Ayun po, bumibilis or bumabagal po yung paghinga ng isang tao. Nagiging symptoms po yun ng poisoning. Tapos dilated or shrunken pupils. Tapos change of color around mouth. Ito po, yung symptoms po or signs ng isang na-poisons na tao is nag-iiba po yung color ng bunga nung mouth niya o yung mga bibig, nag-iiba po ng color. Tapos cramps, ito rin po yung isang example ng symptoms ng na-poisons, yung cramps ng muscles o yung pagtigas ng mga muscles. Tapos nausea is pagduwal. Then yung vomiting is yung nagsusuka. Then yung ito pa yung isang cause ng symptoms ng poisoning is diarrhea or yung pagtatae. Ito po yung example ng na-absorb natin sa skin yung poisons. Then ito po yung diarrhea. Dito naman po is di-describe natin yung ways on how someone can be poisoned, kung paano daw po napopoison yung ibang tao o yung tao. Dito, sinasabi dito is through mouth or ingested. Nakukuha natin yung pagka-poisons through mouth or yung nakakain natin. Ibig sabihin, pag yung prutas or yung mga plant poisons is nakain natin, yung po yung nagko-cause ng pagka-poisons ng isang tao through mouth or ingested or nakakain natin. Tapos dito, absorb through the skin. Yun po, na-absorb po natin sa skin or yung mga poisons po ng plant or na-dampi po natin yung plants or mga ibang substance na merong poisons is na tapon sa katawan natin, na-absorb po ng skin natin yun. Ito po yung example niya. Then, injected, ini-inject sa ating katawan yung poisons. Inhaling or yung nahihinga natin or
hahagip nating hangin. Example nito, pag may yung mga ibang substance na nakaka-poisons or may toxins is naka nakabilad lang or nandun lang sa ground, tapos na-inhale natin yung substance na yon, nagkukos po yun ng pagka-poisons po ng isang tao. Then dito, describe ways to eliminate poisons in the body when the person is conscious and unconscious. Dito naman po is malalaman natin kung paano yun natin gagawin na eliminate yung poisons sa taong conscious or unconscious. Dito mayroong sinasabi dito sa ways to eliminate poisons in the body. Number 1, swallowed poisons. Remove anything remaining in the person's mouth. If the suspected poisons is a household cleaner or other chemical, read and container's label and follow instruction for accidental poisoning. Sabi dito sa swallowed poisons is i-remove daw natin yung mga nasa loob ng mouth ng isang tao na na-poisons. Tapos, kung ito ba ay yung mga kagamitan sa bahay or other chemicals, tatanggalin natin yun sa bunganga ng isang tao na na-poisons. Tapos, babasahin din natin yung mga instructions or i-follow natin yung mga instructions for accidental poisoning. Tapos, poisons on the skin, nga po, na poison sa skin. I-remove po natin lahat ng contaminated cloth using gloves. I-remove po natin yung mga na-contaminate na damit ng isang na-poisons through using gloves. Mag-gloves po tayo para hindi din po tayo ma-contaminate ng poisons. Tapos, rinse the skin for 15 to 20 minutes in shower or with a hose. Iwawash natin, lilinisin natin yung skin or hugasan natin yung skin ng hanggang 15 minutes or 20 minutes. Poison in the eye, gently flush the eye with cold or lukewarm water for 20 minutes until help is arrived. Yung poisons in the eye po is i-gently flush po natin siya or gagamitan po natin siya ng cool or lukewarm water hanggang 20 minutes po natin siya lilinisin. Or inhale poisoning. Yung inhale naman po, get the person into the fresh air as soon as possible. Pag yung tao is na poisons through inhale, dadalhin po natin siya sa fresh air o sa malayo sa may poisons na na-inhale niya. Ilalayo po natin siya doon o dadalhin natin siya sa fresh air para po makahinga po siya ng magandang hangin. Then, help someone who's conscious. Dito na po, di-discuss na po natin kung paano natin tutulungan yung isang tao pag ito ba ay conscious and unconscious. Ano nga ba yung conscious? Yung conscious is may malay. Then yung unconscious is walang malay. Tapos, dito, sa conscious is, if you think someone has been severely poisoned and they still conscious, ask them to sit still and stay with them while you wait for medical help. Ito po, pag yung tao daw po is na poison, then ito ay nakagising, may malay pa, sabihan po natin siya na umupo muna sa gilid or paupuin natin para antayin natin yung medical hanggang makarating sa atin. Then, if they been poisoned by swallowing something, pag yung tao daw po is na poison through swallowing or may nakain siya, try to get them to spit out anything that is remaining in their mouth. Tatry po natin na tanggalin niya. Dapat matanggal niya yung mga bagay na nasa bunganga niya para try to get them to spit out. Tatry natin na tanggalin niya yung mga bagay na nakalason sa bunganga niya. Then, if a harm substance has splashed onto their skin or clothes, remove any contaminated items and wash the affected area thoroughly
with warm or cold water. Sabi dito, pag daw po yung harm substance is na-splash po splash po sa skin natin or sa damit natin, i-remove po natin lahat ng contaminated items or mga damit na nakontamina through the substance, and huhugasan po natin yung mga affected area through warm water or cool water. Tapos dito is be careful po para hindi po rin po tayo makontaminate ng substance or poisons na hawa sa isang tao, para hindi rin po tayo mahawa, maingat po tayo. Then sa unconscious naman na po tayo. Sa unconscious naman, ang gagawin mo is, if you think someone has swallowed poison and they appear to be unconscious, try to wake up them and encourage them to spit out anything left in their mouth. Don't put your hand into their mouth and don't try to make them sick. Sabi dito, pag yung unconscious is walang malay yung tao, at ito ay na poison through is swallowed o yung nakain, tatry natin siyang gisingin. Then i-encourage natin siya na tanggalin niya yung mga nakalagay sa bunganga niya para hindi magtuloy-tuloy yung pagka-poisons sa kanya. Then, hindi rin po natin dapat ilagay yung kamay natin sa bunganga niya or gagamitin yung kamay natin na pantanggal sa bunganga niya para hindi po siya lalong ma-unconscious or ma-poisons. Then, while you're waiting for medical help to arrive, lie the person on their side with a cushions behind their back and their upper leg pulled slightly forward so they don't fall on their face or roll backwards. Ayan po. Tatry po yan. Ito po, sabi po dito, habang nag-aantay daw po tayo ng medical na pupunta sa atin, ilalay po natin o pahigin natin yung tao. Tapos yung upper leg po niya ipo-pull slightly forward po natin para hindi po siya mag roll backwards po, para hindi rin po ma-fall yung face niya, para hindi po. Tapos wipe any vomit from their mouth and keep their head pointing down to allow any vomit to escape without them breathing it in or swallowing. Dito naman po, pag through swallowing ay nagsusuka yung isang tao na na-poisons, iwa-wipe po natin yon. Pag siya ay unconscious, iwa-wipe po natin yon. Tatanggalin po natin yung mga suka niya sa bunganga, iwa-wipe po natin yun, lilinisin natin. Tapos yung head niya is ipo-pointing down natin o payuyukuin po natin para yung lahat ng suka niya is may labas niya. Then dito, wag din daw natin siya bibigyan ng kahit anong maiinom or makakain pag siya ay unconscious po. Tapos, if the person isn't breathing on their heart has stopped, begin cardiopulmonary resuscitation or CPR if you know how to do. Dito naman, pag yung tao daw is hindi na naghihinga or hindi na nagpapakita ng pagtibok ng puso niya, or hindi na siya nag-respond sa heartbeat niya, sisimulan po natin or magkakandak po tayo ng CPR or cardiopulmonary resuscitation. Ito is dapat magkakandak ka lang kung ito ay kabisado mo or alam mo yung mga dapat procedure nito. Thank you, ma'am. This is end of our video presentation. Salamat po sa pakikinig, ma'am. Stay safe and ingat po lagi. Thank you.